Nakaon, ilagay yung mic. Hi, magandang umaga, naimbag nga bigat. Dato'y kami mananapo, dito'y programa nga Kapihan sa Malayan. Nagbibigay ng pugay sa inyong lahat sa buong Pangasinan, lalo na dito sa bayan ng Pusurubio. At siyempre, ang hindi natin nakakaligtaang batiin ang mga kababayan nating mga OFW, mga nasa abroad. At siyempre, tulad ng dati, kasama ko naman si partner Edwin Bautista at saka si Manong Terso Burgos. Bumati muna kayo, mga partner. Yes, good morning. Nimbag bigat, kada kayo amin apo. Yad si Kayuran Kaluyagan, at Pangasinan, masanto siya kabasan. Magandang umaga sa buong Pilipinas at sa lahat po ng parating tumatangkilik dito po sa ating palatuntunan. Kapihan sa Malayan, talagang masaya at marami itong ating napag-uusapan. Partner Terso, bumati ka muna. Imbag na bigat nyo amin kinapsat at kami manunapo dito isang buwanan nyo ang tanong magmutaktak iti kaduma-duma nga konsepto dito programa may nga Kapihan sa Malayan kastaratan imbag na bigat tayo amin ako. Okay. Bago tayo magpatuloy, binabati ko ang partner, batian tayo ni Ray. Kabarangayan tayo, kabalayan tayo dyan. Barangay Inuman. Dan Barangay Imbalbalatong. Salamat si kayo namin na magbalag aray Barangay Council. Pauluan apo ni gayem tayo nga Kapitan Peralta di Inuman. Ili Council na. Kastamet apo Barangay Council iti Barangay Imbalbalatong. Pauluan apo ni Kapitan Obra. Naimbaga bigat yung amin apo. Bigat. Dagito yung gagayem tayo partner katwe. Talagang nga makaliplipat. At dama dita nga makidangdanggay kada tayo nakasapulan niya. Anya ti mabalin tayo nga kotata pagsasarita ni din likod nga Domingo partner. Apantungtungan ta. Iraramay kinay amay ayuda daray tumatricycle. Ayuda. In-confirm that siya. Talaga. Kinonfirm talaga na talagang wala silang natatanggap. Ay, alam nyo kung walang natatanggap ang mga kawawa nating mga kababayan tricycle driver at nandyan naman ang pundo, ano kaya ang ibig sabihin nito? Mahirap ito, partner. Kasi hindi Sabado ako. Hindi ko napalaki-palingke at hindi ito na imasalin dyan yan ako. Ampay ka nung magtahan na ka nung ititagmutan na dyan pundo ng 5,000 na ayuda. Tadi imbaga ng kanya kasi ang kumot nga ang mudata kudikit ni imbaga na mismo si tao. Nga kuna na ginamit inputs na yung punduda kay di bangko nung dito ayan mutlang ayan tayo yung punduda tsaka mo no sadang to kami bimidron to ban siguro nata kailangan na kakaasi mo tagiti katwa tayo nga tricycle driver. Dahil dati may isang pagrigatan na kapag nandyan na at hindi mo ibinibigay at dinidili mo, mayroon kang purpose. Yan ang hindi magandang purpose. Hindi magandang layunin. Niya. Kasi anyway, partner, itong sinasabi po namin na ayuda sa TUDA, Transport Group, Tricycle Operators, Drivers Association. Inaalam natin, partner, kung kanino ba nanggaling yung ayuda. Kasi baka tanungin sa atin, yan bang ayudang yan ay talagang kumpirmado na andito na, dumating na. Ito mga kaibigan, nagtatanong din tayo sa ahensya, concern na ahensya, kung talaga bang yung ayuda na yan, yung pundo na yan, ay dumating na o andyan na sa
DSWD. It so happened, mga kaibigan, na nung tayo ay nagpunta dyan sa DSWD sa munisipyo, wala po si Madam Joy. Hindi natin nakita, hindi natin nakapanayam. So, hindi natin na-confirm. Nakuha ang side nila. Yes, until now, kung ano ba talaga itong ayuda na ito. Dahil talagang ito nag-i-escalate, kumakalat at napag-uusapan sa buong bayan. At ang sinasabi nga, partner, itong mga kaibigan nating tuda, yung kanilang basihan, nakuha na ng ibang bayan. Tama yun. Oo. Pagkakasabi. Kaya lumalakas yung may pananisya da, di pamati da, nga talaga. When, siguro, ito tingnan ng DSWD kung maaring mag-reach out sila, kausapin mga tuda at ipaalam nila ang katotohanan. Oo. Para hindi magkaroon ng ganyan. Mag-escalate ng indignation. Yes, partner. Kaya dapat lang, kasi nga, maraming lumalapit na sa atin at marami tayong naririnig na nagre-reklamo ang mga nagpapasaklolo, yung mga tricycle association natin. Kung nandyan naman na po, bakit po? Ang tanong po, bakit po hindi pa ibibigay? Yan ang tanong din Kasi partner. Ngayon, kung may dahilan po at kung kakumbinsi naman yung dahilan, dapat lang na ipaalam. Tama yan. Di ba? Meeting para kung may dahilan na kung makatarungan naman, yung makatwiran naman yung dahilan. Bakit hindi? Di ba? Tama yan, partner. Di ba? Ang importante lang, ipapaalam nila. Yan. Kasi itong mga tricycle matagal nang naghihintay. Di ba? The more na tumatagal ito, partner, lalong nag-iinit. Lalong Mang-shoot-shoot dira man. Mang-shoot-shoot dira. Bagi na kami dati. Siyempre, trigger na bagi na lagi siya talaga. Parang inyata. Awan Nako. Dahil tangarod, ti rigat na apo, kaslala agur-oray sa amot ti awan. Pero ang mahirap, partner, ganito merong gumawa nito sa ibang bayan Pag-ayudang ganyan, talagang ididili niya. Naghihintay siya ng right timing. Tapos sasakyan niya na yun Sasakyan niya yung ayuda na yun. Ang ibig sabihin, parang ang dating nun, parang galing sa kanya. Yun na nga. Yung strategy yun. Gagamitin nila sa kawawa naman. Oo, kawawa talaga, partner. Imbis na may mga panggamitan sila, mga importante, hihintayin pa ba ng pansarili lang nila yung Oo nga. Alam mo, ay naku, Diyos ko, Lord. Ay naku. Sariling interest lang. Kasi ano nga ba naman ang pagkukuhanan ng mga tricycle driver ng kabubuhay nila, lalo ngayon, partner, halos wala talagang pasahero. Ang hirap. Ang hirap. Kawawa. Isa lang ang pasahero nila. Kung nagsakay ka ng dalawa, huhulihin ka naman ng pulis. Nako. Ano yan? Yan ang mahirap, partner. Kasi ang hirap. kawawa na nga sila. Ang mahal na nga ng gasolina. Panay pa ang huli sa kanila. Tama, kahapon na naman. Ang dami na naman. Nako. Kahapon. Ang dami. Pati yung mga intersection, talagang pupunta sila. Uhulihin, kawawa yung mga toda talaga. Yung paghuhuli, partner, yan naman dahil sa pagdidisiplina nga sa ating mga membro ng TUDA. Pero minsan, ang sinasabi din ng ating mga kasama sa TUDA, yung konsiderasyon naman. Sana. Konting konsiderasyon. Hindi yung parang
ang sinasabi tuloy ng ating mga kasama dyan. Parang nagkukuta na daw sila. Parang gano'n na. Pero sentence na yata eh. Okay na ito. Kasi nga may mangkukuta lara eh. Pagka ganyan ang nangyari, kuta. may- Kuta eh, ano yung porsentuhan? Hindi naman siguro. Kaya, hindi. Ay, naku, Diyos ko, Lord. Ngayon, bago tayo magpatuloy, gusto ko lang batiin ang happy birthday. Yan. Kahapon, birthday ng aking pinakamamahal na anak na babae. Alam ko, nasa London siya. Nanonood siguro. Happy birthday, my ever dearest daughter, my only lucky charm. Yeah. Dad loves you so much. Alright, happy birthday ulit. Yan, anak ko nasa London eh. Kaya, baka... Birthday mom. Sige, Okay. puputulin muna natin. Babalik tayo after 2 minutes break. Yan. Yung ajigat ako. Itabi.
Okay. Nandito na naman po kami ulit, bumabalik. Ang oras po natin, alas 8:25 ng umaga. Binabati ko rin pala, nakalimutan kong batiin kanina, partner. Birthday ng nag-iisa kong apo, partner. Si nandito kahapon, Glenn J. Happy birthday, apo. Kaya, pero mo, partner, may apo na ako. Birthday din ni ako Kagawad po yung ritual. Ritualo. Happy birthday pala, Kagawad Puyong, partner, bro. Happy birthday. Yan, kaibigan natin yan dyan sa Barangay Alipangpang. Masipag na barangay Kagawad yan sa Barangay Alipangpang. Partner, pag-usapan na naman natin ng politika dahil nalalapit na nga, palapit na ng palapit. Politika? Partner. Ayan. Politika na. Talagang amoy na. Napakaingay na ng politika. Napakaingay ng politika. Dito sa bayan ng, sa probinsya ng Pangasinan, alam naman na nating lahat na ang mga Espino ay haharapin ng mga challenger na wiko, season. Medyo magandang laban ito. Magandang laban. At saka mabigat, pero talagang magandang laban. Parang kwan ito eh. Guwapo at pogi. Talagang kwan Kasi itong si kaibigan natin si Congressman Rico, malakas ang loob niya. Kasi alam naman niya, kitang-kita ng mga tao ang ginagawa niya. Yan. Di ba? Ang ginagawa niya dito sa Quinto Distrito. Yan ang kanyang Tapos, ang sabi niya, yung ginagawa niya sa 5th District, gusto niyang gawin sa buong lalawigan ng Pangasinan. Di ba? Kaya yan ang lakwan niya. Malaki ang tiwala niya na maiintindihan siya ng mga tao kasi partner, tama naman. Makita yung mga ginagawa niya, partner. Yun ang dami ng nagawa. Yun ang bit-bit niya. Yun ang bit-bit niya. Armas. Panlaban niya sa kanyang plano o talagang kagustuhan. Nagsimula sa Binalunan hanggang bilang mayor. Hindi, dating vice mayor yan. Nag-vice mayor po yan. Magaling na presiding officer. Hanggang naging executive mayor. Ngayon nga, congressman. At ito ay gusto niyang ituloy bilang susunod na gobernador ng ating lalawigan. One partner, ang balita ko, ang kasama niyang board member dito sa si City Councilor Basco. Ordaneta. Ayan. Okay rin naman ang track record nito eh. Kasi ni-research ko rin eh. Yes. Nagtanong-tanong din tayo. Ay talagang mahusay din councilor ito, si Councilor Basco. Okay na okay. Partner, dito sa bayan ng Pusurubio. Okay. Sa bayan natin. Bayan natin. Hindi ko naman itatanggi na talaga ako'y nagdeklara, partner, na noong June 12 na tatakbo. Alam nyo, hindi naman ako sana tatakbo eh. Yan ang katotohanan. Pero wala kasi akong makita na sa mga nagpapahayag ng kanilang interes. Kung may makita lang ako, partner, na pareho kami ng adhikain para sa bayan, ay siguro tutulungan ko siya. Tutulungan ko na lang. Pero sa ngayon, wala akong nakita, partner. Yung mga pangarap ko, mga dream ko para sa Pusurubio, kung meron lang isang tao na parehas na parehas kami ng adhikain para sa bayan, ay tayo ay hindi po politiko. Hindi ako politiko, partner. Ayaw kong ang tawagin akong politician. Ang ganda ng kabuhayan sa abroad. Gusto umuwi ka para gusto mo lang talaga tumulong. Hindi talaga ako politician. Hindi nga ako marunong mambulatis. Oo nga. Pero ito, partner, talagang 2 buwan na lang, filing na. Filing na, oo. Yes. Marami dyan, marami sa mga kababayan natin na ganito eh.
ayaw ng kasalukuyang sistema. Ewan ko kung bakit. Putak sila ng putak. Kung ano-ano mga dinadaldal o sinasabi sa social media. Pero, mga wala namang lakas loob. Hanggang dakdak lang. Di ba? Hanggang dakdak lang. Walang mangyari sa dakdak. Ay, kung gusto mong manalo, sumubok ka. Di ba? Tama yan. Kung hindi ka susubok, hindi, wala. Di ba? Wala kang mangyayari. Kaya kailangan, huwag puro daldal. Walk the talk. Yan ang kailangan. Sabi nila, ayaw nilang ganito, ayaw ng ganun, ayaw namang sumubok. Sige nga. Anong mangyayari? Hanggang doon na lang. Makialam sila. Makialam sila, makibahagi. Makibahagi, oo. Maraming development sa politika, partner. Kanina, na pakinggan ko na itong si Senador Ping Lacson at Tito Soto talagang kumpirmado na. Tandem. Tuloy na. Oo. Lacson ang titular. Yes. BTC Soto. Oo. O kasi parehas silang last termer di ba? Sa Senado. Yan. Ito namang si partner, Pacquiao Isko Moreno. Ang magkasama. Tandem din. Oo. Yan. How about Bongbong? Anong kanya? Parang malamig partner walang naririnig sa kanya ngayon. Yun din ang pagkakaroon ko parang malamig ang ni Bongbong Pero strategy siguro yan. Sa ating dito sa Norte, talagang kung tatakbo yan si Bongbong, talagang alam naman natin na talagang solid North siya. Yes. Oo naman. Sa mga celebrity, partner, marami din. Si kaibigan mo, partner, si Wawawi. Si Wawawi, si Willie. Si Willie, tatakbong senador, confirm na. Talagang sa kanya. Kuwan na. Maraming nagamit talaga. Yung kasama din natin sa hanap buhay, si Rapi Tulfo, malamang tumakbo rin pagka-senador. Marami ang mga gustong... Ang balita ko nga, pati si Angel Locsin Angel Locsin. Yes. Ay, nako. Sige, mas marami, mas masaya. Mas masaya. Pero itong politics natin sa ating bansa, na itong ang mga celebrity, minsan nagkakaroon ng parang hindi magandang impresyon na rin sa ating mga kababayan dahil hindi na natin sila masisisi dahil marami din kasi yung mga nauna na sumubok hanggang sa naging senador, naging opisyal, pero non-performer naman. Marami sa kanila. Marami. Wala namang ginagawa. Pero totoo yun na talagang kinik out na PDP, sa PDP faction si Congressman, si Senador Pacquiao. Yes, talagang kwan. Ang sinibak siya. Ito, partner. Ang ruling party ay PDP. Yes. Kasi yun ang partido ng Pangulong Duterte. Yes. Dito sa Pangasinan, ang PDP dito, si Espino. Yes. Oo, si Governor. Pero ang pinagtatakan ko, paano ang kababayan natin si Secretary Lambino, si Kuya Raul? Duterte yan Yes. PDP rin siya Actually, doon sa ginawang... Hindi ko gaanong makuha yun Hindi ko gaanong maintindihan Doon sa ginawang latest election ng PDP, doon sa hierarchy ng mga opisyalis, andoon si Secretary Lambino. Isa siya dyan. Yun nga, yung dynamics ng politics, partner. Pareho sila sa iisang partido, pero magkasalungat. Ang kanilang paniniwala, ang kanilang layunin. Dahil maaari kayang maging halimbawa, alam naman nating lahat, hindi maikakaila
na si Mark Lambino, si Vice Governor, anak ni Kuya Raul Lambino, Secretary Lambino. Secretary, yes. Nandito kay Munmon. Yes. Ko, magkasama sila. Doon sa kabila, kay Pogi, mga Espino. Yes. Paano kaya mangyari? Maaari kayang mangyari na iisa ang ulo nila, presidente nila, para dito sa probinsya may mga magkasalungat sila. Malamang siguro, partner, ganyan ang mangyari. Dalawang wing, pero isang ulo nila. Ulo nila. Halimbawa, Duterte sila, kung ano naman yung kandidato ng administrasyon. Siyempre, may kandidatong administrasyon. Ngayon, pagbaba dito sa probinsya, sabihin natin Pangasinan, parehas ang presidente nila. Pwede ba yung gano'n? Pwede, partner. Oo, pwede. Kasi si Kuya Raul, si Secretary Lambino, naka-Duterte yun, hindi naman may kakaila. Tama. Pero ang Espino, PDP lang naman. Ang dinadala nila. Tama. Paano kaya yun? So, kakaroon ng dalawang grupo, iisa ang kanilang Pangulo, Presidente. Pwede rin yan. Pwede rin yun, ano? Pwede yan. Saka sa mga ibang bayan, partner, ang balita, nangyayari din yung ganyan eh. Yung prison. Free zone. Yes. Tama. Dalawang kandidato sa pagka-mayor. Isang partido. Oo. Iisa ang kanilang gobernador. Iisa ang kanilang congressman. Ayan. Marami yan. Parang ganun. Pwede rin yan mangyari sa partner eh. Sa munisipalidad eh. Pwede. Isang gobernador mo, gobernador nyo, isang congressman ninyo. Yan. Ganun. Parang prison din pa. Yan. Tama. Nangyayari yan. Yan. Yan ay parte naman ng ikangay democratic process. Yes. Bahala ang taong bayan na pumili. Mamaya kung sino ang karapat-dapat ayon sa kanilang panlasa, di ba? At saka na rin yan, parte na rin ng strategy. Political strategy. Political strategy. Doon pa yan, kapag mayroong ganyan. Maraming strategy ganyan na ito nangyayari sa iba't ibang bayan. Alright, partner, bago tayo magpatuloy, batiin muna natin ang ating mga viewers. Siya nga po pala, muli namin pinapaalala sa inyo, huwag niyo pong kalilimutang i-share ang ating video at huwag din po ninyong kalilimutang mag-subscribe sa ating Kaaro Channel YouTube channel. Mag-subscribe na po kayo kasi po sa darating na Sabado sa Loudlands, doon po ulit kami kukuha ng mga maglalaro ng pera o banga. At saka partner, binabati natin ulit ang mga taga-season. Yan sa bayan ni Alma Cares. Si Councilor. Alma Cares, napakasipag, napakabuting member ng Sangguniang Bayan ng Season. Darating po kami dyan sa next Saturday po, hindi itong darating na Sabado, yung sa susunod na Sabado, dyan po kami magpapalaro ng Loudlands. Sa Season. Yan sa bayan mismo ng Season. Masaya. Kumbaga, partner? Tour ng Kaaro TV. Kasi ganyan ang pangarap natin, partner. Bawat bayan, ikutin natin. Next Saturday po, hindi po itong darating na Sabado. Next Saturday, nandyan po ang Loudlands Kaaro TV sa bayan ng Season. Diyan po tayo magpapagames at magpapalaro ng pera o banga. Right. Antabayanan po ninyo at hintayin po ninyo ang further information tungkol sa bagay na yan. At saka partner, mayroon tayong ilo-launch na parang singing idol. Yan. Dito sa Kaaro TV. Ang daming naghihintay na dyan. Hinihintay natin yung matapos yung mechanics niya. Aka natin i-announce. Buong Pangasinan po yan. Buong Pangasinan. Kung sino po yung mga magagaling kumanta dyan. Nako,
maghanda-handa na po kayo at ila-launch po namin yan, hindi na po magtatagal. Yung Singing Idol. Singing Idol. Ng Pangasinan, partner. Kagabi, partner, sinampulan na ni Kapitan Peralta. Ay, oo. Talagang siya na ako pala. Magaling Baka kumanta. candidate po si Magaling palang kumanta. Magaling. Mahusay. Talaga naman. Marami. Napusin ko din kumanta si Kagawan Espino. Espino. Magaling. Oo. Maraming magagaling eh. Partner, batiin pala natin. Batiin nyo yung mga members ng market vendors. Yes. Papabati sila, partner. Binabati natin lahat po ng market vendors dito po sa ating bayan, mga masisipag na nariyan parati. Napakaaga, andyan na sa palengke, madaling araw. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Hindi lang po dito sa bayan ng Kusurubyo, partner. Buong mga bayan ng Pangasinan sa Bayambang. Diyan sa lugar ni Mayor Kiambao. Yes. Magandang umaga po, Mayor. Mayor. Oo, diyan sa mga Taren. Yan, sa bayan ni Bintinilla. Bintinilla. Ayan, nako. Mayor Bintinilla. Talagang, magandang umaga po sa inyo dyan. Partner, bago tayo magpatuloy, break muna tayo. At commercial muna.
nandito naman po ulit kami sa ating programang Kapihan sa Malayan. Kapihan. Bago tayo magpatuloy, gusto kong magpasalamat sa ilan sa ating mga sponsors, si Tangay-Tangay Restaurant Yan. at DDI Bistro Samgyupsal, si Princess at saka si Manang Aida. Ayan, maraming salamat po sa papuds sa crew ng KRTV. At siyempre, ang 7 Miles Convenience Store. Partner, may bagong brand ng convenience store. Very soon po, mag-u-open ang mga branches niya sa bawah. May katapat na po ang 7-Eleven. 7 miles. 24 hours yan. 7 miles convenience store. 7 Isa po miles. sa mga sponsor natin yan. At siyempre, ang Malayang Grand Mansion, hindi po nawawala yan sa ating mga sponsors. At ang Bank of Makati, si Ma'am Cheryl. Ganon din po ang New Me Miracle sa bayan ng Binmalay. Isang beauty products po yan na nakuha nating sponsor. Ayan. Okay, partner. Yes. Ituloy natin yung kwentuhan natin kanina. Na ito, partner, papalitan ko yung topic natin. Pumunta tayo sa health. Health, oo. Paalalahanan natin ang ating mga kababayan, lalo na yung mga nanay. Dumadami ang dengue, ang cases ng dengue ngayon, partner. Yan. Oo. Sa susunod na episode po natin, mayroon po tayong guest na isang dalubhasang doktor. Siya po ang magbibigay sa atin ng tips kung paano po tayo makaiwas dito sa dumadami na namang kaso ng dengue. Dengue, oo. Kasi partner, ang karamihang tinitira ng dengue, partner, mga bata. Bata. Oo, di ba? Delikado ito. May na-meet ako na last week yata. Nag-bleed na yung ano niya. Nagbi-bleed na. Nako. Tapos, tinanggihan pa ng mga hospital Yan. dahil buwan daw. Yan ang masama rin eh. Sobra-sobra na daw ang hindi na kaya capacity siguro ng na hospital. Pumunta sila sa Inla, sarado. Pumunta sila dyan sa atin, wala din. Pumunta sila sa Dagupan, wala din. Bumalik sila ng Agoo, doon sila. Kasi may mga kasamaan tayo na tumawag. Kawawa yung bata. Kawawa, no? Oo. Kawawa, sobra. Actually, itong dengue, partner, na parating pinapaalala sa atin ng DOH at ng mga otoridad, ang pinakamabisang paraan ng pagsumpulang naman dito is paglilinis. Paglinis sa mga kapaligiran. Oo. Yung mga stagnant. Maglinis po tayo. Lalo na sa bakuran natin, andyan yung mga kung ano-anong lata, bote. Diyan namumugad yung mga lamok eh. Diyan nangingitlog ang mga lamok, yung mga stagnant water, yung mga hindi dumadaloy na tubig. Nako. So, kunting ingat po mga nanay, yung mga anak po ninyo, nako. Saka kunting linis po sa kapaligiran natin kasi alam niyo po yung dengue. Partner, ang dengue ba wala pang bakuna yan? Hindi yan na mabakunahan, ano? Walang bakuna yan, partner. Walang bakuna yan, ano? Ano ka dyan eh, kapag bumaba yung plate, ng blood plate, yun ang ginagamot. Kailangan magsalin ng dugo. Blood transfusion. Yes. Kawawa naman yung bata. Kabata-bata. Blood transfusion. Kaya nako, kasi narinig ko yung partner dumadami ang cases ng dengue dito sa probinsya lalo na dito sa bayan daw ng Pusurugyo, partner. Nako. Kailangan saka ito kakalampagin natin muli ang ating local na RHO, partner. Yes. Dapat handa sila sa mga bagay na yan. Yan. Kasi hindi naman bago yung sakit na yan, partner, yung dengue. Ay kailangan nandyan yung mga gamot na kinakailangan mag-stock sila, di ba, partner? Kasi matagal na yung sakit na yan nandyan lang eh. Yearly na yan eh. Oo. Basta ng ulan. Tagulan, Andyan na. Oo. At saka ito pala, partner, dahil ilang araw na napapakinggan natin at nakikita natin sa media, sa TV, pinapaalala itong posible na napakalaking problema na idudulot nitong
Delta variant ng COVID. Ibang ano naman yan. Oo. Yung COVID, yung naman. Ito partner, dumali ito ng napakaraming buhay sa ibang bansa. Indonesia, partner. Indonesia. At ito nga, parang ito po hindi pananakot ng media na parang sinasabi ng media na ito ay magdadala ng talagang napakalaking problema. Pag nag-surge ito, itong Delta na ito, ay talagang makapataktakot ya apo. Dahito ay grabe, ti epekto na napasamak. Pero itong partner, na ano ko rin sa news ng isang araw, itong bansang Pakistan, yung malaki ang populasyon niyan. Yes. Pero believe ka partner, halos kalahati na ng populasyon nila ang bakunado. Yan, ang Pakistan. ang malaking At saka ito pala partner, tulong. nako, eto, kahapon lang sa news, sa TV, yung palang bakuna ng AstraZeneca, Yan. pinapatigil. Nako. Yun lang naman, yung bakuna na produce ng AstraZeneca, pinapatigil. Kasi na-discover nila na mayroong masamang epekto na blood clotting sa mga lalo na sa above 60. Ay naku, ito na naman ang malaking problema partner. Di ba ang AstraZeneca, isa yan sa mga source ng ating bakuna, di ba? Yes. Kumuha tayo sa Sinovac, sa ano pa yung sa Russia, Sputnik, Pfizer, mayroon yung galing sa Germany. Itong AstraZeneca, iba na naman ito, isang source din yan. Kasi mga producer ng mga gamot yan, di ba? Pero in-specify talaga nila na yung bakuna na produce ng AstraZeneca pinapatigil totally ng DOH. Ayun sa news kahapon, nasabi nila yung lahat daw ng stocks na bakuna na produce ng AstraZeneca ay kailangan i-hold. Talagang huwag gamitin. Kasi nga, in-admit mismo ng AstraZeneca na ang effect niya partner, yung blood clotting. Di ba nagkaroon na yan ng ilang kaso sa Europe na ilang senior? Siguro dapat yan tingnan ng DOH. So, paalala po, baka po magkamali, kayo po ay naka-schedule na magpapakuna. Tatanungin po ninyo kung ano yung ibabakuna sa inyo. Kung AstraZeneca, ay sabihin po ninyo, ay hindi pinapatigil yan ng DOH. Pinapatigil po yan ng DOH. Yung paggamit ng bakuna ng COVID na produce ng AstraZeneca. Saan ba yung AstraZeneca partner? Anong bansa yan? Europe yan Ang alam ko, partner. European. European yan yan ang producer. Ay nako, partner, gusto man nating magtagal, kapos na tayo sa oras. So, pero anyway, uli sa mga viewers natin dyan, maraming salamat sa inyong pagtiyagang panonood sa amin. Pinapaalala po namin ulit sa inyo, mag-iingat po kayo sa mga sakit na kumakalat, itong dengue, maraming cases na bago, kaya kunting linis po sa inyong mga kapaligiran. Ayan, partner, magpaalam na tayo. Okay, mga kaibigan, muli po, maraming salamat, malbalagi salamat, ay si kayo namin, akaulop, tanakantabay med sayan kabasan, kada kayo amin na po, agyaman kami. Tila ito'y panaki buyayo manan. Tila ito'y programa tayo. Ang inyong kaibigan, Edwin Bautista, nag-iiwan ng magandang umaga sa inyong lahat. Partner, maraming salamat at sana palagi kayong manood ng aming programang Kapihan sa Malayan. Maraming salamat po. Pinapaalala ko po ulit na gawin pong prioridad ang kalusugan natin. Mag-iingat po kayo palagi kasi po kahit po
napakarami mong pera, partner. Yes. Kung ikaw ay dadapuan naman ng karamdaman, ay nako, wala rin pong kwenta. Kaya muli, ito ang inyong Kuya Freddy, namamaalam sa inyo at nagsasabing muli kaming babalik sa darating na araw ng Biyernes dito rin po sa Kaaro TV. Inad-araw kayo namin.